Brother Saldi Guzman. Amen. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless mahal na kapatid, beloved Brother Elder Joven Ferrer. Dumalangin po tayo mga minamahal upang samahan po tayo ng ating dakilang Diyos na ba. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamalapan sa Kristo. Kami po yan pupuri, papasalamat, mahal na Panginoon sa tulong habag mo, mahal na Panginoon sa aming pagpupuyat na ito makasunod sa iyong banal na kalooban, mahal Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon sa tagumpay padat nilangisan mo, mahal na Panginoon na aming panambahan o papaglingkuran ka namin ng buong puso, pag-iisip, lakas at kalwa. Ipabot namin sa iyo ang aming pag-ibig at pagmamahal, mahal na Panginoon. Salamat po sa pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, karunungan na bawat tumayo sa banal at pulpito, mahal na Panginoon, upang mayayag ang kalwatian ng iyong walang hanggang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan sa mga papuring awit, mahal na Panginoon, nalay po naming lahat, halapan sa panguna ng aming minamahal mga awit. Salamat po sa pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Salamat po sa katapatan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa pagbibigay na handog na may kagalakan sa kanilang puso, mahal na Panginoon. Sa makapangyarihang gawa mo sa amin, mahal na Panginoon, papatibay ng aming pananampalataya na totoo, ikaw ay buhay noon, ngayon pa kailan pa man hindi ka nagbabago, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, upang pag-aralan, mahal na Panginoon, ang iyong banal na salita, mahal na Panginoon, sapagkat ang salita mo ay ikaw, mahal na Panginoon. Dagdagan mo kami ng pananampalataya, karunungan at kalaman ay wala pa kami, mahal na Panginoon, nawa po sumaamin, mahal na Panginoon, biyaya mo ng karunungan ng pagkaunawa, mahal na Panginoon, sa lahat na naririto, sa lahat na kakapanood, mahal na Panginoon. Alang-alang sa iyong kahabagan, sa iyong pananampalataya, sa aming kaliligtas, mahal na Panginoon. Patawarin mo po din kami, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Mahal na Panginoon, naway matanggap po namin sa dakilang araw na ito, mahal na Panginoon, ng habag kapatawaran ng aming pagkukulang, pagkakasala at kalugdan mo kami, nawa ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, sa pangkalatan na rin po ang palalangin ng beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Bago po tayong patuloy, mga minamalaya po akong buhabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, paligwalhati, pasamba, walang hanggang pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, mga minamahal, sa lahat nilang mahal sa buhay, mga minamahal, sa ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal, magandang madaling araw na po sa inyo po mga kapatid at mga beloved elder na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga bisita, mga minamahal, welcome po kayo sa gawain ng banal na gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangasiwa po, pangunguna po ng ating minamahal ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa ating mga viewers po, magandang madaling araw po mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat mga minamahal. Purihin po, ang kapurihan lamang po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Pag-aaralan po natin mga minamahal sa huling araw na ito mga minamahal. Sapagkat tayo po mga minamahal ay kailangan po natin sundin ang buong kalooban ng mahal na Panginoon, sapagkat tayo po mga minamahal hatulan sa pamamagitan po ng ating mga gawa mga minamahal. Kaya nga po, kailangan po natin pagsumikapan mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi sa haga ng sarili natin, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, ang langit lupa lilipas dadapat sang kudlit sa kanyang salita. Mga minamahal ay mananatili, mga minamahal. Hindi siya nagbabago noon, ngayon, kailan pa man. Ibig sabihin, mga minamahal, talaga po dapat natin sundin po ang kalooban ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, pakibasa po, mga minamahal, maliwanagan po tayo, mga minamahal, dito po sa Ecclesiastes, mga minamahal. 12:13, 14 po.
Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, ang talata po ay 13 hanggang 14. Ganito po ang sinasabi. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y matuwid o maging ito'y masama. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpalain po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang salita. Maliwanag po mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, tayo po ay hahatulan mga minamahal sa pamamagitan po ng gawa natin mga minamahal. Hayagan man ito o kubli, mga bagay na lihim, alam po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat na ginagawa natin sa araw-araw mga minamahal. Pakibasan na rin po dito sa Matthew City 31, 32 at City 21 po, kapatid. 22 at 23. Matthew City po. 21, 22, 23. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, Kabanata po ay 7, at ang talata po ay 21 hanggang 22. Ito mong sinasabi. 23 hanggang 23. Hanggang 23 po. 21 hanggang 23. 23. Amen, praise the Lord. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karihan ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. Sa 23, at kung magkagayoy ipapahayag ko sa kanila, kailanman hindi ko kayo nangakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Amen. Praise the Lord po. Pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon kanyang banal na salita. Malinaw po mga minamahal. Hindi yung sinasabi po natin mga minamahal na tayo nakapagpalabas ng demonyo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po nanalangin mga minamahal na palayas natin mga minamahal ang mga masasamang espiritu ng karamdaman. Mga minamahal. Anong sabi ng banal na kasulatan, hindi ko kayo nakikilala, kayo na gagawa ng katampalasanan. Kaya, yung mga patutupo natin, mga minamahal, pribiliyo po yan, mga minamahal, na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, upang tayo magsitumibay, mga minamahal, upang tayo magpatutuo, mga minamahal, upang tayo magiging matatag, mga minamahal, na nagpapahiwatig, mga minamahal, ang Diyos ay kasama natin. Tayo pa rin po ay hahatulan sa ating gawa, mga minamahal. Maliwanag pa yung unang binasa natin, saka dito, mga minamahal, sa pangalawang binasa po natin, mga minamahal. Kundi yung gumaganap lamang ng kalooban ng mahal na Panginoon, ang makakapasok sa kariyan ng langit, mga minamahal. Kaya maliwanag po, mga minamahal, na tayo po hahatulan sa gawa, mga minamahal. Yung ginagawa po natin araw-araw, mga minamahal. Alamin natin, mga minamahal, ang panahon natin ay mapanganib. Delikadong bagay po ngayon, mga minamahal. Ang pagsagana ng katampalasanan, mga minamahal, ang paggawa ng kaaway ng Diyos, mga minamahal, ay talagang sumasagana, mga minamahal. At tayo po ang pinipigilan ng mahal na Panginoon. Tayo po na nakakilala sa katotohanan, tayo na sa katotohanan, mga minamahal. Ang mahigpit na kaaway, ng kaaway ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po yung pinupuntirya, mga minamahal. Kaya yung pagpupuyat natin, mga minamahal, isa yan, mga minamahal, na mahigpit na sinasabi ng banal na kasulatan, tayo mga puyat. Huwag tayong tumulad sa mga iba na pinapabayaan ang pagpupuyat. Lagi daw tayong manalangin na walang patid, mga minamahal. Sapagkat tayo nga po ang punteriya ng kaaway, mga minamahal. Alamin po natin, mga minamahal, dito po sa Daniel
12:4, sa panahon ng kawakasan, marami ang tatakbo na parito at ang kaalaman ay lalago. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig, dapat ang magtitiis hanggang sa wakas ay maliligtas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal noon. Alam niyo po, ang ginagamit talaga ng kaaway ngayon yung paglago ng kalaman ng tao, yung hawak-hawak na gadget po natin, mga minamahal. Yung ginagawa natin sa araw-araw, mga minamahal. Yung pakikisalimuha, pakikipagkaibigan sa makasanlibutan, mga minamahal. Yan po yun, magpapahamak sa atin, mga minamahal. Diyan po tayo hahatulan, mga minamahal. Sapagkat sinabing, ang langit at lupa liligpas, dapat ang kanyang tipan sa atin, ang kanyang katwiran, ang kanyang kahatulan ay mananatili po ito, mga minamahal. Dapat tayo huwag mabuhay sa laman, sapagkat ang kabayaran ng laman ay kamatayan, mga minamahal. Ngunit ang kaloob ng Espiritu, mga minamahal, ay buhay at kapayapaan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mapalad po tayo, mga minamahal. Ginagawa lahat ng Diyos ang kapamaharan upang tayo lumakad sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Ito po, babasahin natin muli ang isang mayaman at ang isang mahirap, mga minamahal. At nung sila'y namatay, mga minamahal, saan sila naparoon, mga minamahal? Ito po ay may kaugnayan po sa kapatid natin na nangyari po sa kanya, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, kung ano ang nakita ng ating kapatid doon sa impyerno, mga minamahal. Itong babasahin po natin, mga minamahal, hindi pinayagan ng ating mahal na Panginoon si Lazaro na bababa upang doon sa kapatid ng 5. Kapatid niyang 5 yung napahamak doon sa apoy ng impyerno, mga minamahal. Hindi pinayagan, mga minamahal. Hindi daw maniniwala, mga minamahal, sa mga propita, mga minamahal, sa nangangaral ng katotohanan, mga minamahal, maging ang patay kung mabuhay, hindi maniniwala. Dito sa atin ay pinayagan, mga minamahal. Bakit po? Dahil sobrang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung magawa po natin, mga minamahal, ipinakita, mga minamahal, sa ating kapatid na kumatos at napunta sa impyerno. Basahin muna po natin dito sa Lucas po, mga minamahal, 16, tuloy-tuloy po, 22, 23, 24, talon sa 27, 28, 29, 30 at 31. Aklat po ng Lucas sa Kabanatay 16, talatay 22 hanggang 24, talon sa 27 hanggang 31. At nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. At namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa hadis na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata. At natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. At siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Sa 27, at sinabi niya, ipinamamanhik ko nga sa iyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki, upang sa kanila'y patutuhanan niya. Baka pati sila'y mga parito sa dakong ito ng pagdurusa. Datapwat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moses at ang mga propeta, bayaang sila'y pakinggan nila. At sinabi niya, hindi amang Abraham, datapwat kung ang isang mula sa mga patay ay makaparoon sa kanila, sila'y magsisisi. At sinabi niya sa kanya, kung di nila pinakikinggan si Moses at ang mga propeta, ay di rin mga hihikayat sila, kahit ang isa'y magbangon sa mga patay. Amen. Amen. Praise the Lord. Napakalinaw po, mga minamahal. Yung isang mayaman, mga minawalang panahon sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat si Lazaro sa kanyang kalagayan, mga minamahal, siya po, mga minamahal, siya po yung naging tapat sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Tulad po natin, mga minamahal, bumabagyo, kung ano man nangyayari, mga minamahal, narito tayo sumusunod sa inutos
ng man of God, ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almida, na dapat 3 bisis po tayo dadalo sa loob ng 1 linggo, mga minamahal. Marami pong inuutos sa atin, mga minamahal, na dapat po natin gampanan sapagkat sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon na pinangaral po sa atin ng nilangisa ng mahal na Panginoon. Kaya po nung namatay, mga minamahal, yung dalawa, mga minamahal, si Lazaro, napunta po siya sa langit, mga minamahal. At yung taong may napunta po sa impyerno, mga minamahal. Nakikiusap po siya, mga minamahal, sapagkat mayroon po siya 5 kapatid na lalaki, mga minamahal. Na sabi niya, suguin mo si Lazaro at sabihin doon sa aking mga kapatid na huwag nilang gawain itong aking ginawa sapagkat ako'y naghihirap sa alab ng apoy. Hindi pinayagan, mga minamahal, dahil sa sobrang pag-ibig at pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Naganap po, mga minamahal, ang pag-ibig, yung paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almida, ang respeto ng Diyos sa ating mahal na beloved Pastor, mga minamahal. Dahil sa kanyang gawa, mga minamahal, sa kanyang mga pag-aayuno, mga minamahal, sa kanyang pagtangis, ang kanyang pagkain, ang kanilang luha, mga minamahal, ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Nagkukrusada, nag-aayuno, palagi nag-aayuno, mahabang pag-aayuno, sinuong ang panganib, maging kamatayan, kanyang hinama. Kaya nga sabi ng ating kapatid na namatay nga po, mga minamahal, bumaba ka sa lupa, sabihin mo, nalulugod ako sa inyong ginagawa. Biruin niyo po, mga minamahal. Mismong mahal na Panginoon na nagsabi, yung kapatid natin na namatay, pinababa sa lupa, nalulugod daw ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At dito po, mga minamahal, salaminin po natin, mga minamahal, ang ating sarili. Number 1 na kalaban natin, mga minamahal, itong paglago ng kaalaman ng tao, pagsagana ng katampalasanan, dahil sa paglago nga po ng kaalaman ng tao, doon na rin po, mga minamahal, ang pagsagana ng katampalasanan, dahil dito marami ang pag-ibig ng marami ay manlalamig, ang magtitiis hanggang sa wakas. Ibig sabihin, magtitiis ka, sundin mo yung kalooban ng mahal na Panginoon. At alam ko po, narinig nyo na po ang patutong ito. Si Dib Maala, mga minamahal, na nadisgrasya, mga minamahal, tumama yung ulo niya sa bakal at natapyas po yung 1/4 ng kanyang ulo kasama ng utak niya, siya'y kumatos, mga minamahal. At ang kanyang kaluluwa, ang kanyang espiritu sa napunta, mga minamahal, sa impyerno, mga minamahal. At ang kanyang ina na mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, tumatangis, lumapit sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almida, na ipanalangin, mga minamahal, yung kapatid natin, yung anak ng mahal nating kapatid, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nakita niyo po kung paano kahalaga, mga minamahal, ang panalangin ng isang taong matuwid na nilingisan ng mahal na Panginoon. Ipinanalangin yung larawan, mga minamahal. Pagkatapos may panalangin, mga minamahal, may isang malaking tao, mga nakaputi po siya, mga minamahal, inabot yung ating kapatid ng kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinuha siya doon sa impyerno, mga minamahal. Samantalang yung kanina, mga minamahal, wala nang pagkakataon, di binigyan ng pagkakataon na pupunta doon sa kanyang, o sasabihin doon sa kanyang 5 kapatid. Ngunit ba't ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo? Na yung nasa impyerno na, imposible po, sa banal na kasulatan, nasa impyerno na, mga inahon pa, iniligtas pa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Anong patotoo ng kapatid natin na namatay at nabuhay muli, mga minamahal? Anong ginagawa ng mga tao doon sa impyerno, mga minamahal? Ang nakita niya doon, mga minamahal, mabababang lipad. Nasa kaparusahan po sila, mga minamahal. Nagtanong siya, mga minamahal, ba't mayroong bata, mga minamahal, na naroon sa impyerno, mga minamahal? Ang ginagawa niya, mga minamahal, nakikiayon sa sanlibutan, mga panood, pinapanood sa mga gadget, mga minamahal. Yung sikat na sa mga awit, ang sabi niya, yung awitin niyang
Alam niyo po kung sino ito na umawit ng Black Moon, mga minamahal. At siya po'y sumasayaw mo at pinapahirapan siya ng mga demonyo doon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung pinapanood natin sa gadget, yung mga sumasayaw sa mga palabas na nakasanlibutan, pakikipagkaibigan sa sanlibutan, pakikipag-away sa Diyos, mga minamahal. Yung po yung nakita niya, pinapatuto niya doon, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ko, mga minamahal, ang mga bagay na ito, I am therefore become your enemy because I tell you the truth, mga minamahal. Huwag nawa masaktan. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Ipinakita na ng mahal na Panginoon. Ating kapatid, kinuha na sa impyerno, binuhay. Anong ginagawa? Ba't siya napahamak? Anong ginagawa niya? Umiinom pa rin ng alak. Naninigarilyo pa rin, mga minamahal. Binabaliwala yung gawain kung saan pupunta, mga minamahal. At pinahintulot ng mahal na Panginoon sa kanyang mga gawa. Siya mapahamak ang mapunta doon sa impyerno. Imposible po nakunin. Nandahil po sa atin na nabubuhay pa dito na naglilikod sa mga nakikinig, mga minamahal. Yung mga gawain makasanlibutan, yun po yung magpapahamak sa atin, mga minamahal. Yung mga gadget natin, mga minamahal. Huwag po tayong masasaktan, mga minamahal, sapagkat yun nga po ang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na tayo hatulan sa gawa, mga minamahal. Kahit dumadal tayo ng 3 bisis, kung nakikiayon tayo sa sanlibutan, mga minamahal, yung panunood na yan, mga minamahal. Yung unang pag-ibig natin na iniwanan po natin, mga minamahal, alisin na malapa yung ang kandilin sa kinalalagyan, mga minamahal. Maigi ang saway na hayag kaysa pag-ibig na nakukubli. Sabi nga po ng Kawikaan 27:5. Pakibasa po dito, mga minamahal. Matthew 7:13-14 po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 13 at 14. Ganito po sinasabi, kayo magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakasumpong noon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito pong pag-uusapan natin, mga minamahal, hindi literal na maluwang at malapad ang daan patungo sa pagkapahamak at makitid ang daan patungo ng buhay at kukunti ang nakakasumpong nito. Alam niyo ba, mga minamahal, ang ibig sabihin ng malapad ang daan, maraming nagsisipasok doon sa kapahamakan, mga minamahal. Yung gawa po natin ang ibig sabihin niyan, mga minamahal. Kung hindi po tayo sumusunod sa pinapangaral ng ating mga minamahal na mga ngaral at sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, mga minamahal, ito po yung tumutukoy sa malapad na luwang, malapad na daan, mga minamahal. Dahil sinusunod na po yung gusto natin, mga minamahal. Gusto natin gawain yung gusto natin. Kung gusto lang natin dumalo, mga dadalo tayo, mga minamahal. Kung gusto lang natin magbigay tayo, mga minamahal. Tandaan niyo po ang pagbibigay, panunumbalik sa mahal na Panginoon. Hanggat hindi ka nagtatapat, hindi ka makakapanumbalik sa mahal na Panginoon. Salog ka ng sumpa, mga minamahal. Ito po yung daan, mga minamahal, na malapad na karainihan, mga minamahal. Katulad dito, overnight, nasaan yung mga kapatid natin, mga minamahal? Anong dahilan? Bakit hindi po sila makadalo? Katanggap-tanggap ba sa mahal na Panginoon? Nawa po sana. Katanggap-tanggap, mga minamahal. Yung makipot na daan na sinasabi, yung po yun, mga minamahal. Na tayo nagsusumikap, gumanap ng buong kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi na tayo kapag kaibigan sa sanlibutan, ang pakikipagkaibigan ay sa sarili nating kapahamakan. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Maganap natin ang lahat, mga minamahal, at matisod sa isa, magiging makasalanan sa lahat. Naging baliwala po lahat, mga minamahal. Binigyan ang Espiritu ng mahal na Panginoon ay nanaan sa atin, mga minamahal. Binigyan tayo ng Espiritu ng hindi ng katakutan, mga minamahal, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at kausayan. At mayroon tayong siyam na bunga ng Espiritu Santo. Isa yung temperance, mga minamahal, na dapat natin pigilan ang ating sarili
mga minamahal, sa paglago ng kaalaman ng tao, mga minamahal, diyan na pumasok lahat ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Ako, ilang beses talaga akong napalalanan ng mahal na Panginoon. Kaya nga ngayon, mga minamahal, yung TV ko, wala na, hindi na. Ayaw ko na mag-cellphone, mga minamahal. At alam ko, kahinaan ko. Binigyan ako ng laptop, mga minamahal, sa akin trabaho. Tinanggihan ko, mga minamahal. Dahil nakita ko ang aking sarili, mahuhulog ako sa kamay ng kaaway. At ang nararamdaman kong malikot po ako dyan, mga minamahal. At kaya tinanggihan ko lahat, hanggang ngayon wala akong cellphone, mga minamahal. Ako na lang, mga minay, bumabatay sa banal na kasulatan sa pinapangaral dito, mga minay, pinapangaral ng ating minamahal na magulang natin sa malapay sa kanilang mga anak, mga minamahal. Katapos noon, wala na, mga minamahal. Sapagkat malinaw po ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, langit at ang lupa ay lilipas na dapat ng isang kudlit sa aking salita ay mananatili. Mga minamahal, ang kanyang katulan, ang kanyang katwiran, mga minamahal, ay mananatili sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, tilat baga matuwid sa tao, mga minamahal. But ang dulo noon ay kamatayan, mga minamahal. Kaya hindi natin pwedeng sundin yung sarili natin, hindi pwede tayong magrason, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Kung hindi na po katwiran na mahal na Panginoon, pagpakumbaba na po tayo, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng banal nga nasa kasulatan, mga minamahal, sapagkat ang sinong gumanap ng buong kautusan at gayon may matisod sa isa ay magiging makasalanan sa lahat. Tignan niyo po yung isang mayaman, mga minamahal. Sabi niya, nagawa niya na lahat. Kung nais mo maging sakdal, sabi niya, ibigay mo ang iyong kayamanan sa mga dukha. Siya na manglaw at tumalikod. Hindi siya sumunod. Sumunod ka sa akin, hindi siya sumunod sa mahal na Panginoon. Naganap niya ang lahat, natisod siya sa isa. Ang sabi ng banal na kasulatan, mas maigi daw ang kamilyo na makapasok sa butas ng karayo ng tao kaysa ang taong mayaman, mga minamahal, na makapasok sa kariyan ng langit, mga minakasapagkat ang salapi ay pag-ibig. Sa salapi ay ugat ng uri ng kasama ng tao, mga minamahal. Kaya tayo pinagpapala, mga minamahal. Bakit tayo pinagpapala, mga minamahal? Upang may pangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan, mga minamahal. Yan po yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon. Alalahanin natin si Moises ay matalino, nag-aral mo, ang kanyang pinag-aralan, ang kanyang talino, mga minamahal, sapagkat siya ang gagawing paruan, mga minamahal, siya magiging hari. Nasunod niya ba, mga minamahal, yung kanyang karunungan makasanipot? Hindi, mga minamahal. Iniwanan niya, mga minamahal. Naging mangmang siya lahat doon sa mga pinag-aralan niya, mga minamahal. Ang sinunod niya, ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Ang mga apostol, mayayaman, matatalino, mga minamahal. Sinunod ba nila yung karunungan nila, mga minamahal? Hindi. Iniwanan nila ang kayamanan, sumunod sila sa mahal na Panginoon. Anong karunungan mayroon sila? Ang karunungan mayroon sila, yun yung karunungan din natin, mga minamahal. Na ipinangaral ng mahal na Panginoon na dala ng mga apostol. Ipinangaral ng mga apostol, yun po yun, mga minamahal, yung pinag-aaralan natin ngayon, yung Biblia, mga minamahal. Na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katutuan, at tayo po yung nagpapatutuo niyan, mga minamahal. Kaya po, napakapalad natin, mga minamahal. Pakibasa po yung Roma 8:6 po, kapatid. Amen, praise the Lord. Ang sulat na po sa Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 8:6 po. 8:6. So, balik sa 6. Amen, praise the Lord. Kauna-unahan ay nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo tungkol sa inyong lahat na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanlibutan. Sa 6, sa mga ito kayo naman ay tinawag kay Jesucristo.
Roma 8 po. Roma 8:6. 6. Amen. Praise the Lord. Medyo Excuse po. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 6. Ito pong sinasabi, sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Amen. yan po mga minamahal. Kailangan dyan po tayo mabuhay mga minamahal. Sa pag-ibig, sa pagmamahal mga minamahal. Sapagkat kung wala po sa atin mga minamahal, ang pag-ibig mga minamahal, spiritual na pag-ibig mga minamahal. Sapagkat ang pag-ibig spiritual sa ating mga kapatid sa pananampalataya, maging sa mga hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Yan po yung kinalulukdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya po tayo, mga minamahal, mag-ibigan tayo, mga minamahal, magmahalan, magtulungan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Malinaw po yung pinag-aralan natin sa ngayon, mga minamahal, na kailangan po talaga mabuhay po tayo sa katwiran na mahal na hindi yung sa sarili natin. Huwag po kayo masasaktan sa mga kabataan, mga minamahal. Kami po, nagmamatsyag po kami dito, mga minamahal, sapagkat ang biyaya ng Diyos, mga minamahal, dun sa mga nagsusumikap, mga minamahal, dun sa tumatangis, maging dito, kayo na nakaupo, mga minamahal, na kayo nagsusumamo na pagpalaan itong banal na gawain natin, mga minamahal, magsigaling ang may karamdaman, maging mainit sa paglilingkod, alisin na malapay panlulupaypay ng mga kapatid natin narito, at pagpalain yung mga nanonood, mga bisita, yung mga webcast viewers po natin, mga minamahal. Dapat walang kumakain, mga minamahal, sa gawain natin. Kung oras ng pagpupuri, kailangan magpuri po tayo, mga minamahal. Kung iba yung ginagawa natin, nakatala po sa aklat ng nakatala po yan, mga minamahal. Yung mga ginagawa natin. Alam niyo po yung ginagawa pagdating natin sa harapan ng hukuman, ipapakita sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating lahat na ginagawa. Mas lalo na kung linggo, mga minamahal. Kung pwede, mga minamahal, makasunod tayo sa kalooban na malapay pinangaral sa atin. Kung pwede, wag tayong, yung linggo, mga minamahal. Kung pwede, wag tayong uminom ng tubig, mga minamahal. Wag tayong kakain, mga minamahal, sapagkat ang karya ng langit ay hindi sa tubig, hindi sa pagkain, mga minamahal, kundi sa katwiran, kagalakan sa Espiritu Santo, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, pag-araw po ng linggo, mga minamahal, subukan niyo pong wag uminom. Hindi naman kasi ako naniniwala sa dehydration, mga minamahal eh. Si Moises, ang ating mahal na Panginoon, 40 araw, 40 gabi. Ating mahal na Panginoon, si Moises, ating beloved Honorable Pastor, mga minamahal, ilang araw na hindi po kumakain, hindi umiinom ng tubig. Hindi po sila na-dehydrate, hindi sila namatay. Sapagkat ang sabi pang nga ng banal na kasulatan ng Espiritu ng Diyos na sa atin siya nagbibigay ng buhay sa katawang may kamatayan, mga minamahal. Ngayon, dehydration, hindi pa ko maniwala kasi marami po nag-aayunan dito, mga minamahal na hindi po umiinom ng tubig. Tignan niyo po, pag ginawa niyo po yan, mga minamahal, ibang kagalakan po yung mararamdaman natin, nagsasakripisyo tayo, mga minamahal. Sapagkat ang pagkain natin na espiritu, hindi laman. Halos araw-araw na po tayo kumakain, mga minamahal. Pagdating dito, mga minamahal, hindi po kayo sinasaktan, mga minamahal. Ito po yung pag-ibig, mga minamahal, sapagkat haharap po tayo sa hukuman na mahal na Panginoon. Kailangan po tayo mabuhay sa espiritu, hindi sa laman. Mga minamahal, yung araw ng linggo, mga minamahal, tignan mo po, pakiramdam mo, magsakripisyo ka, huwag kang uminom, huwag kang kumain. Ay grabing kagalakan na mararamdaman mo, grabing kalakasan, hindi ka maiinit kahit maghapon, mga minamahal. But kung kumakain ka ng umaga, mga minamahal, inom ka ng inom, mga minamahal, ay napakabigat ng pakiramdam mo, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal, ang karya ng langit ay hindi sa pagkain o sa pag-inom, mga minamahal. Kaya nga po yung paglalakbay ng mga Israelita doon sa ilang mga minamahal nung nilabas sila sa ito. Ano pinagpahamak sa kanila? Hindi ba pita ng laman, mga minamahal? Yung pag-inom ng tubig, mga minamahal. Yun lang po, mga minamahal. Wala pa kasing
mga gadget noon, mga minamahal. Ang concentrate lang nila, mga minamahal. Maglakbay sila, mga minamahal, sa pangako ng mahal Panginoon doon sa Kanaan. Yun lang po yun. Ngunit ginawa na ng mahal Panginoon lahat, gumawa ng himala, mga minamahal. Ginawa lahat ng mahal na Panginoon, binaliwala yung nakita nila, mga minamahal na himala. Biruin niyo po yung paglalakbay nila ng 40 years, pinakain sila ng mahal na Panginoon, walang tubig, binigyan sila ng tubig, naglalakad sila, tinalakbungan sila ng ulap na pagpapala. Sa gabi, mga minamahal, binibigyan sila ng liwanag, walang bagyo, mga minamahal, dahil nga po, sa biyaya ng mahal na Panginoon, ang kanilang suot ay hindi na luma, ang kanilang sandals hindi na luma, mga minamahal. Ang kanilang suot, mga minamahal, hindi bumaw, hindi lumuma, naging bago, mga minamahal. Hindi nila nakita yun. Ang nakita nila, mga minamahal, yung pita ng laman nila, gusto makain sila ng kahit nagalit ang mahal na Panginoon sa kanila. Binusog sila ng binusog, hinanap pa rin ang pagkain, mga minamahal. Nagningas ang galit ng mahal na Panginoon. Lahat sila, milyon mga minamahal, walang nakarating. Yung 19 taon pataas, mga minamahal, pita ng laman, mga minamahal, ayaw magsakripisyo, mga minamahal, sapagkat nga ang kariyan ng langit, mga minamahal, ang ating Diyos ay Espiritu, kailangan din tayo magsakripisyo, mga minamahal. Huwag po tayo magagalit, mga minamahal. Kailangan po natin para yung antok din po natin, mawawala yan, kasi aalisin ang mahal na Panginoon, yung pita ng laman mo, kasi pita, yung pagtulog na yan, mga minamahal, kung nasa yung Espiritu ng mahal na Panginoon, ay bibigyan ka ng kalakasan, pagtitiis. Di po ba? Siyam na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Pagtitiis. Long suffering, mga minamahal. Nasa atin yun, mga minamahal. Ngunit kung bibigyan mo ang laya ng iyong katawan, mga minamahal, diyan po, gigita niyo po, mga minamahal. Yung unang pag-ibig natin, iniwanan natin. Yung mga nagpapagamit dito, mainit sila naglilingkod sa mahal na Panginoon. Nung nagkaroon sila ng trabaho, nakatapos, ibinigay ng mahal na Panginoon, makapasa sila sa examination para pagtrabaho po sila, mga minamahal. Asan na po sila, mga minamahal? Wala na po sila, mga minamahal. Yung ba yung gusto ng mahal na Panginoon? Kaya nga ginawa ng mahal, bigyan kang karunungan, may pasa mo yung examination mo, magkaroon ka ng lisensya, mga minamahal, para sa kagagalak po natin upang tayo magsutupibay, mas natin magalak sa paglilingkod sa malabal. Kaso ang nangyari, baliktad po, mga minamahal. Pinagtuunan na natin yung mga bagay sa sanlibutan, yung mga kumita ng pira, mga minamahal. Hindi po masama yan, mga minamahal. Kailangan po lamang sundin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Seek it first the kingdom. Pagkatapos yun, mga minamahal. So, ang nakakalungkot na bagay, mga minamahal, ang alam natin, mga minamahal, hindi sa pag-aano po, kahit sino sa atin, kasi mahal po natin bawat isa, mga minamahal. Kaya nga, huwag nyo kaming iisipin na kaaway nyo kami, o kaya magagalit kayo sa amin, mga hindi po, pag-ibig, pagmamahal po yan, mga minamahal. Kaya nga po sinasabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, ang nais kong gawain, sabi niya, ang mabuting gusto kong gawin, hindi ko magawa. Ang hindi ko ibig, siyang nagagawa ko, hindi na akong gumagawa no, kundi ang kasalanan ang tumitira sa akin, mga minamahal. Kaya nga po, kailangan natin magtiis, magsakripisyo, manalangin, mga puyat, mga minamahal. Dito po sa Roma City, 19:20, ang sabi po ni Apostol Pablo, ako na rin po magbabasa, sapagkat ang mabuti na aking ibig ay hindi ko ginagawa, ngunit ang masama na hindi ko ibig ay siya kong ginagawa. Dapat kung hindi ibig ay siya kong ginagawa, ay hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanang tumitira sa akin. Kaya tayo po, kailangan po natin magtiis, mga minamahal. Kailangan po natin sundin ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Kunting pagtitiis lang po, malapit na, pinag-isang araw na, mga minamahal. Hindi na maintindihan ang mundo, mga minamahal. Yung mga bundok, umaapaw. Mga disyerto, hindi binaba na. Yung mga bundok, umaapaw, mga minamahal. Hindi ba kayo natakot niya? Sinyalis po yan ng wakas ng panahon na ginawa ni Noah, ginawa ng malapay ng panahon ni Noah. Ibig sabihin, talagang magbabalik na ang malapay noon. Wala na, mataas na ang dagat kaysa lupa, mga minamahal. Lalamunin na po tayo.
Tayo po may pangako ang mahal na Panginoon, bago maganap ang lahat yan, mga digmaan na yan, bago malubog ng bahay ito, mga lindol, mga minamahal, hindi na po pangkaraniwan, lindol, lahat kumikilos na ang lindol, lahat, buong mundo na, mga minamahal. May pangakong ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, na may takot sa Kanya, naglilingkod ng tapat, mga minamahal. Huwag natin sabihin, alam niyo po itong ginagawa natin, mga minamahal, hindi tayo perfecto. Matuwid tayo sa mahal na Panginoon, sa paningin niya, hindi natin kayang sambitin na tayo matuwid, mga minamahal. Yung ginagawa natin yung sakripisyo, paglayaw natin sa gawaing makasanlibutan, nakiging matuwid po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung ang matuwid ay bahagi ang pagkaligtas, kung sinasadya natin ang pagkakasal, paano tayo magiging bahagi ang ating pagkakaligtas? Kung tayo po, mga minamahal, ay kaya naman ang katawan natin, mga minamahal, hindi po tayo dadalo, mga minamahal. Yung mga negosyo, mga minamahal, tayo ang may kapangyarihan yan, hawak natin yon, pwede nating iwanan. Sa ating pag-aaral, bless po ako sa mga kapatid natin na nag-aaral, mga nagtuturo, mga minamahal. Sila po yung mahabol dito, mga minamahal. Sapagkat mayroon nga po silang takot sa mahal na Panginoon. Ibinigay ng mahal na Panginoon yung pagpapalang niya at nakikita natin, nagsusumikap sila, mga minamahal. Doon sa mga talaga pong anda-panda, parang alitap-tap, kukuti-kutitap, mga minamahal, malaya naman siya makapaglingkod, mga minamahal. At hindi niya ginagawa, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung minamahal niyo ako, sundin ninyo ang aking utos, mga minamahal. Alalahanin natin yung mayaman, mga minamahal na tisod sa isa. Mas mainam pa daw yung kamilyo na makapasok sa butas ng karayom. Kaysa yung minamahal natin yung negosyo natin, mga minamahal. Huwag po tayong masasaktan, mga minamahal, sapagkat yung pagbibigay, mga minamahal, isa lang po sa katuparan ng utos ng mahal na Panginoon, isa lang po na utos ng mahal na Panginoon. Maganap mo ang lahat, matisod sa isa, magiging makasalanan, isa po yung ginaganap natin. Yung pagdalo, pangalawa po yan, mga minamahal. Yung pagpupuri natin, ang inihiling lang na mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, kunting pagtitiis lang. Iba kasi yung tungkulin ng mga tinawag ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, yan po, sila po, may biyaya po na binigay ng mahal na Panginoon. Yung long supper nila, yung mga pagtitis nila sa pag-aayuno. Tayo po, mga minamahal, kailangan lang po natin higitan yung ginagawa ng Parisiyo na nag-aayuno po siya ng 2 bisis, bibigay siya ng ikaputhandog. Magsakripisyo po tayo, lalo kayo na po, na mga bata pa, mga minamahal. Mag-2 meals po tayo, gawain natin, mag-2 meals po. Pagdating ng linggo, hindi pwede naman na mag-2 meals tayo, mga minamahal. Ang pagkain natin ay espiritu na nagbibigay ng buhay sa atin at ng kapayapaan, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal at Panginoon Kristo, mga minamahal. Ang sabi po sa unang Tesalonica 5:6, talon sa 17, huwag nga tayong mga tulog gaya ng mga iba, kundi tayo mga kuyat, mga pigil. Magsipanalangin kayong walang patid. Utos po ng mahal na Panginoon. Magpuyat, mga minamahal, utos po. Ganapin natin ito, mga minamahal. Magpigil, laging nasa panalangin. Pray without ceasing, mga minamahal. Pagpupuri, mga kalooban po na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Alalahanin po natin salita ng mahal na Panginoon. Salita ng mahal na Panginoon ay salita ng mahal na Panginoon. Huwag tayong magbuyo sa kalayawan. Sapagkat sinasabi ng mahal na Panginoon, kung tayo ay nagbubuyo sa kalayawan, mga wala na tayong panahon, mag-ayuno, gusto natin kain ng kain, bagamat tayo buhay, tayo patay sa paningin ng mahal na Panginoon. Huwag po tayong masaktan dahil salita po ng mahal na Panginoon yan. Kunting sakripisyo lang po, lalong-lalo na po, mga minamahal, sa mga kabataan. Ang sabi ng banal na kasulatan sa mga kabataan, malalakas kayo. Ang salita ng Diyos ay nananaan sa iyo. Dinaig ninyo ang sanlibutan, mga minamahal. Yung may kakayanan, mga bata pa, mga minamahal. Nasa huling araw na po tayo, mga minamahal. Hindi natin alam ang araw ng bukas. Lahat na yata ng buong mundo, nagdidigmaan na, mga minamahal. Nagpuputukan ng bulkino, mga minamahal. Andiyan na yung mga buhawi, mga minamahal. Hindi na maintindihan yung pag-iinit ng araw, mga minamahal. Lahat na, mga nangyari na.
Sa buong mundo, hindi naman sa mga minamahal, sino po ba ang gumaganap sa kalooban ng malapit? Katulad po itong ginagawa natin, nagpupuyat po tayo magdamag. Sinong gumagawa nito? Wala po. Tayo lang po ang alam ko. Kung hindi pa ako nagkakamali, mga minamahal. Dahil kinabagan tayo ng malapit, nagagawa natin ito dahil nga po sa ating minamahal na magulang natin, sa malapit yung kanyang panalangin ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan na nanahan po yung salita ng mahal na Panginoon ay pinapangaral sa atin. Lahat ng sinalita ng banal na kasulatan nagaganap po sa ating mga minamahal. Kaya wala na pong panahon, mga minamahal. Huwag na po natin sundin ang sarili po natin, mga minamahal. Pakibasa po, mga minamahal, Santiago po, 4:4. Santiago 4:4. Dahil po sa paglago ng kalaman ng tao, ang katampalasanan ay sasagana. Mag-iingat po tayo, mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 4. Ganito po nasasabi, kayong mga ngalunya, hindi ba ganinyo nalalaman ang mga nakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino nga mag-ibig na maging kaibigan ng sanlibutan ay magiging kaaway ng Diyos? Amen. Amen. Utos po ng mahal na Panginoon ito, mga minamahal. Kaya huwag po kayong magagalit yung pagkikipagkaibigan sa sanlibutan. Yung mga gadget po natin, pakisila mo natin sa sanlibutan, pakikiayon sa mga banding-banding na mga makasanlipon, nakikisama po tayo. Mga minamahal dyan sa mga politiko, mga minamahal, tayo po nakikipagtalo, nakikipagrally po tayo. Huwag po yun, mga minamahal, hindi kalooban na malapit ng mga gawain makasanlibutan po yan. Mga minamahal, iwasan po natin ang karunungan ng sanlibutan. Kunin natin karunungan ng Diyos na magdadala po sa atin sa langit, mga minamahal. Huling talata na lang po, mga minamahal. Dalawang huling talata, mga minamahal. Apokalipsis 3:2 at 3. Apokalipsis po, mga minamahal. Apokalipsis 3:2 at 3. Apokalipsis po, mga minamahal. Apokalipsis 3:2 at 3. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 3, ang talata po ay 2:3. Magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig, at ito'y tuparin mo at magsisi ka. Kaya't kung hindi ka magpupuyat ay paririyan akong gaya ng magnanakaw at hindi mo nalalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Amen. Kung mahal niyo ako, sundin ninyo ang aking utos. Nabasa po natin, mga minamahal. Maliwanag po yan, mga minamahal. Tignan niyo po yung mga anghel, mga minamahal. Tignan niyo po, may kapangyarihan sila magparusa doon, napunta na po yung mga namatay na punta sa impyerno. May kapangyarihan sila magparusa, mga minamahal. Dito po, mga minamahal mo, sila ay harap pa rin sa hukuman, mga minamahal. Tingnan niyo po dito sa 2 Pedro 2:4. Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel na magkasala ang mga yaon, kundi sila'y binulid sa impyerno at ikinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom. Hindi pala nagtatapos yung mga anghel na sumaway, mga minamahal, sila ibinulid doon sa kailaliman, sa impyerno doon sa ilalim, mga minamahal. Sila po ay nagdurusa doon. Kaya lahat ng mga namatay, andoon kasama nila, pinahihirapan nila. At pagdating mga minamahal, wala na silang kapangyarihan magparusa, mga minamahal, sapagkat sila din po, ang sinabi ng banal na kasulatan, sila din po, mga minamahal, upang ilaan sa paghuhukom, mga minamahal. Sampu yun, mga minamahal. Doon na po tatangis, mga minamahal, ang mga si Satanas, yung mga sympathizer, mga minamahal. Yung mga tao, mga minamahal na hindi po naglingkod sa mahal na Panginoon, maging sa atin kung hindi po tayo susunod. Saan po? Sa dagat-dagatang apoy. Dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Yung palang mga anghel, inilaan pa rin sila sa paghuhukom. Ikalawang kamatayan, yun na lang po, dagat-dagatang apoy. Kaya nga po nagkatawan tao ang mahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi niya na lahat yung naririto, mga minamahal, para tayo, mga minamahal, ay magmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. May pagkakataon pa, mga hindi ako maano, mga minamahal. Kundi ito'y pagmamahal, mga minamahal. Sarili ko,
inaaral ko, mga minamahal, sa ipinapangaral dito, lalo-lalo po sa pangaral ng ating minamahal, mga magulang sa mahal, sa ating mga nangangasiwa po, lahat ng tumatayo po dito, mga minamahal. Pagdating ko ng bahay, hanggang sa pagtulog ko sa pagkain, binubulay-bulay ko po lahat yan. Lahat ng ginagawa ko, pinag-aralan dito, binubulay ko, at ako po ay nabiblis sa mga pangaral na yan, mga minamahal. Sapagkat alam ko, yun po yung magdadala sa atin. Number 1, na kalaban po natin, sabi ni Apostol Pablo, hindi ko ibig siya nagagawa ko, buti yung ibig ko na gumawa ng mabuti, hindi ko nagagawa. Number 1, na kalaban po natin ang ating sarili. Tumayo po tayo, tumawid tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. A thousand generations pulling down in worship to sing the song of ages to the Lamb, and all who run before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all power and position, your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hallelujah. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Hallelujah. Ang Diyos natin ay banal, mga minamahal. Kahit patuloy tayong pinangangaralan, ititutuwid sa ating mga pagkakamali. Kaya't huwag niyo kaming ituring na kaaway, mga minamahal. Mahal na mahal namin kayo, mga minamahal. Ayaw ng mga ngaral na tayo po ay mapahamak, sapagkat ang Diyos ay banal, mga minamahal. Matuwid sa kanyang mga hatol, mga minamahal. Dapat lamang na tayo mga tinawag niya magpakabanal, mga minamahal.
Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh Lord, and dominion, all power and position, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hallelujah. And your people sing, holy to the King of Kings. You will always be holy, holy forever. Hallelujah. The angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hallelujah. And your people sing, holy to the King of Kings. You will always be holy, holy forever. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Naurat na tayo magpakumbabay sa kanyang harapan. Hallelujah! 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 And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you will always be holy, holy forever. Hallelujah. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. Hallelujah. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you will always be holy. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat tayo nagkakamali, natitisto at mga minamahal. Subalit ang Diyos handang magpatawad. Handang patawarin lahat ng ating mga pagkukulang sa tuwing tayo'y nagsusumamo. Nagpapakumbaba sa kanyang harapan, mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah.
Sama-sama tayong manalangin, mga minamahal. Hallelujah. Ang dakil mo pagpala namin, Ama. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa unang dalangin namin po dahil yung beloved Normal Evangelist Pastor Willis Almeida. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Nagsusumamo, nagsisisi, humihingi ng habag, malapay noon. Napatuloy mo po kaming kabagan, patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, malapay noon. Kalakasan, kalusugan, malapay noon. Mahabang buhay, pagkalumo po sa amin po dahil yung beloved Normal Evangelist Pastor Willis Almeida. Complete healing, malapay noon. Fast recovery sa aming pong beloved Ate Peach, Rachel Esguera, Almeida Esguera, malapay noon. Maging sa kanila pong beloved husband, beloved Minister June Esguera, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, malapay noon. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay, mga pangailangan ng bawat isa, malapay noon. Kagalingan sa mga karamdaman, kalutasan ng mga problema. Hallelujah. Mga tahanan, malapay noon. Pagkaluban mo pang bawat isa na wala, mga sasakyan, malapay noon. Kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan. Tagumpay sa mga pagsubok. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangkalatang lalangin namin pong Darling Beloved Normal Evangelist Pastor Willis Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Hallelujah. Ating pong sambitin isa-isa mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalamig, panlulupaypay. Hallelujah. Demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Cancer, leukemia, dengue, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri po ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo tatalon, mga minamahal, amen, sa ating dakilang Diyos. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan at pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus.